And it's Owan Alvin Mota of Bureau of Fire. Thank you, sir. Good afternoon po. Ano lang. Kasi sa po, so ang role ng lambang ahensya sa ibigong country, doon nila pong i-presenter sa inyo itong laro semi-final na plano. Odo kayo itong MDRRNC meeting ko, doon natin presenter, kaya nito po sa college na marating ko ba rin pa po siya naman sa enhance pa. And ang i-present po rin naman yan, subject pa din po sa recommendations nito. So, kung sakali man, so kung yung mga recommendations pa kami, so adaptative po pwede siya. Sa magiging party na po siya sa regular na protocol pa, kung sakali man, madadal, o kung sakali man, magpagla po talaga yung araw. Sa sequence of event po ng earthquake drill, merong ground shaking, 1-minute alarm po yun. So, ground shaking, 1-minute alarm. So, ang ginagawa po diba ng mga civilian or tayo kapag lumilindol, we duck, cover, and hold, or drag, cover, and hold. Diba po? So, ang sunod po nun is yung evacuation. So, we fall in line, tapos, pupunta po tayo sa isang ligtas na lugar para doon tayo mag-evacuate. So, after nun, meron tinatawag na head count. Para saan po yung head count? Yung head count, tatawag, and then after po nila nun, ang depo po kasi meron po silang contingency plan for fire. Since OLT po sila, kailangan po nila yon. So sila po yung magiging first responder po na magsusuppress ng fire while waiting po doon sa BFP. So pag tinawagan po yung BFP, upon acknowledging of call po ng BFP, si BFP po yung gagamitin nila sa search and rescue operation po, no? So, yan po sir, escalation of fire, level 2 alarm, magde-declare po niyan si Sir Alwin. Tapos, upon declaration po niyan, yung ibang fire station po, magpapadala po sila dito ng fire truck. Yung malalaking fire truck daw po. So, kailangan po talaga yung kalsada natin is walang masyadong sasakyan para makaiwas po tayo sa aksidente. Tapos yung medical response sa amin po, and then yung medical treatment facility, i-declare lang po natin yung MHO. Pero po para makabawas po tayo sa time, ilalapit-lapit lang po natin doon kung saan lang natin doon dadalhin. Kasi medyo madami damage assessment. Inspection of damages po, si PFP. Kasama nga po dyan si PCG for possible oil spill. And then si Marit po, and then the PA. Damages po doon sa area, impacted area, if pwede siyang ma-declared as safe zone po, na pwede na ulit silang bumalik doon. And then, si engineering po, kasama po siya sa pag-inspect ng damages within the vicinity po ng community. Hi, engineer. So, ang inspect mo po sir, yung community doon sa vicinity po ng impacted area. Tapos po, next po is declaration of actual po ng firefighting. Mahaba na po siguro yung 2 oras. Next
na-experience na po natin, di ba, yung actual before. So, inabot lang po tayo ng isa't kalahating oras nun. Yung actual po na yun. So, yung ginawa po natin yung actual, uulitin lang po natin ngayon. Di ba po, dati na naman tayo ng road blockage. Simula Kitang hanggang Harahan. Okay po. So, yun po, sir. Okay po, so, yun po to. So, salamat din. Kasi, ako, may dapat po, dumasapit po sa ating land. May kwenta ka nila. May ano yung mouse. Wala ka mouse na galit ano. Karigit. Bubuktakan tapo kayo para di magparanapot pa ang tao. Ano po? Kita, diyan sa mo tabi, kung ano, yun, Kamsi. Sa mo ka, dumangkap sa payan, no, sa dulcor, kada tayo, and doon sa kahanan. Kamisan po kayo magparanapot, ano po, ito po lang yung gani. Kamisan para na ibig lang. Pero kikipunta po niya, ang kayang pwede po, Sir Paul Marshall, ano? Kaya po, kung pwedeng matapos tayo yung pinakamarikas na panahon. So, kaya pinakamabilis, no? Ang kaya po doon, para dito tayo magkaarabala ang mga biyahero. Pero sa totoo po kaya, dahil may pito yung mina po ni Paul Marshall, na din na po mag-iso si Mayor ng, closure, road closure. Ano? Road closure po tanang. Kaya lang, isip-isip sa totoong pangyayari, di man masabi si Kasulalat mo na kapag pinakapag-issue si Mayor, NAO. Magigipunta po siya na gano'n talaga. Totoo. Now, yung challenge, ngayon, bayaran ko na. Si, lang sir, si Kabayan Action Group. Di ba sir, kamo sir, ikapade, isabayan mo na ang barangay Bidon. Okay, Kitang. O, mag-assist na din kamo. Magsabay na kamo sa Kitang. Wala nang tao dun sa mismo sa lugar. Kasi kung sakaling mag-elevate yung sunog, itaas ang alarma at may mangyaring pagsabog, madaming madadamay doon. Minsan ayaw natin yun, di ba? Tayo naman, as uniform personnel, kasama na nangyari sa Amerika ngayon, 9/11. 9/11 attack. Nasusunog ang building, alam na nila, may prediction na sila na pwedeng bumuo yun. Pero inakyat pa yun ng mga bumbero para talaga patayin yung apoy. Ano po? Ang daming namatay dito ng bumbero. Yun talaga yun. Kung tayo as uniform personnel, ano yung nangyari sa insidente, alam na natin yun. Tanggap na yun, pwede na natin. Ano po? Implementon sa mga gamit nila. Ano po? Dahil wala talaga tayong capacity. Kaya yun ang ginagawa namin. Ano po? Then, nakita mo yun ng Bureau of Fire, since maraming fire truck na dumating sa atin dito sa Camarines, Hindi yan makikita ng titirada, di ba? Kung sino yung nakaduty, yun lang tayo. Kung sino ang nakapitid na, kung sino yung duty, yun lang. Anyway, kung napagpapitid kayo para hindi ka magkaya-kaya, ganito ka na natin. Ano po? Yun lang, para maging masaya bukas at mag-cooperasyon na bawat isa. Thank you po. Ibang gasa pa yung ata, ano po yan? Ibang kahit doon. Ngayon bukas pala sir ay meron tayong inauguration ng bagong fire station. Ano po? Actually, ang mga 300,000 yata na item, 300 person yata na na-allocate para kung ano, pwede naman tayo magpunta doon. Ano po? Pero ang alam ko, yung mga ibang offices, yung mga invitation na yun. Ano po? Then may additional din kami. Kaya hindi naman problema yun. Ano po? Punta na lang po tayo doon. Yung tayo gusto po kayo. Ano po? Ito yung baon. Baon na po niya. Lagana. Okay po. Salamat po paray. Sana po. Sana po. Kanina na po. Kanina kita ka rin. Oo. Giling-giling. Ito.
Laban ka. Nakasalamin na oh. Ayan, si double 2. 1-6. Ayan ha. Ayan, kaway-kaway. Nakapaka sa vlog ko. Maya na, uwi ang tata. Video yan. Video yan, video. Ayan. Video pala na nga. Ginamit din ng base. Viral mo. Ma'am. Ako pa lang, ma'am. Video mo to. Viral. Hello, ma'am. Ayan ang aming deputy. Monetize.